Hello guys, this is Mama Jobs. For today's video, magluluto ako ng bopis. So guys, panoorin ito. Very interesting itong aking bopis dahil ang gagamitin kong karne dito ay chicken, liver at gizzard. So usually, 'di ba, ang bopis ginagamitan ito ng lungs at atay ng baboy. So ito iniba natin, ginawa nating chicken. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong gizzard. Guys, ito pinalambot ko na ito kanina. So, pinakuluan ko to sa tubig na may asin. Chicken liver. So, ito guys, kasabayan din to ng gizzard na pinalambot ko. Carrots, bell pepper, onion, ginger, garlic, laurel, annatto seeds, chicken cubes, cayenne. At para sa seasoning, meron tayong oyster sauce, black pepper, vinegar, soy sauce, at syempre, gagamit tayo ng oil. So, start na tayo magluto, guys. So, ayan na guys, naglagay na ako ng mantika sa pan at nilagyan ko na rin siya guys ng annatto. So, para makagawa ako ng annatto oil. Yan, para magkakulay yung ating bopis. Haluin lang natin tong atsuete. And then, kapag kumulay na ang oil natin, i-remove na natin itong atsuete or annatto seed. So, kailangan guys, ma-remove natin lahat ng seeds. So, ngayon, ilalagay natin yung ibang oil pa sa pan. And then, mag-start na tayong mag-gisa. So, ilalagay ko na itong garlic at ginger. And then, ang next na natin ay itong onion.
Igisa natin mabuti para lumabas pa yung mga aroma na nasa garlic at ginger. And onion syempre. And then next natin ay itong gizzard or balon-balunan ng manok. So guys, pag napalambot na natin tong mga laman loob ng manok, so madali na lang tayong makakatapos magluto. And then, ine-next na natin itong atay ng manok. And guys, sunod-sunod na yan. And then, after ng atay ng manok, itong carrots at bell pepper. And then, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Pepper. And soy sauce. Siyempre, itong laurel at chicken cube. Yan guys, halu-haluin lang natin. Lagay tayo ng konting water. Then, maglagay tayo ng vinegar. So, wag muna natin gagalawin guys once na nalagyan muna natin ng vinegar. And then, lalagyan natin ng konting cayenne pepper. So, ayan na guys, luto na ang ating bopis.
Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share, guys! Bye!